Ang M Global spoof na ito ay rated OPP, Oplan Pira-Pira, para marami kang pira. Upline Brigida, paano po ba mabilis i-share ang M Global? Pwede through FB, Instagram, Twitter, or YouTube. Paano po kung walang internet? Paki-explain. Love you. Oo nga, no? Di, daarin na lang natin sa kanta. I have an idea. Let's go! Kanta? Paano po? Di tuturuan ko kayo. Hindi kami marunong kumanta. Hindi namin linya yan eh. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Tama eh. Okay? Watch and sing. Simulan natin sa simula. Importante ay sumubok ka. Pag ikaw nagbasa, start sa A, B, C. When you share AIM Global, mag-OPP. OPP, OPP. Para gumaling ka sa AIM Global, wag na acne, mag-OPP. Ikaw ating OPP. Sige, tadalian natin. Parang sumabit ata ako ton. Dong, my dear, AIM Global, dear. Ready nang yumaman. Me, ako, ay 7 heads. Follow ka kay upline. Solve money problems mo. Lahat pangarap mo. Tiyak matutupad dito sa AIM Global. Dong, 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 dong. Dong. My dear, AIM Global here. Recruit lang ng recruit. Me sa left at may sa right. Follow na ang 1-5. So, ano pang hintay nyo? Lahat na nandito. Titingnan lang ba kami? O ikaw ay sasali? My dear, AIM Global dear. Ready nang yumaman. Me, ako, ay 7 heads. Follow ka kay upline. Solve money problems mo. Lahat pangarap mo. Tiyak matutupad dito sa AIM Global Dong. Ikaw atin ang OPP 5